Hello guys! Today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-edit ng photo and video gamit ang Snow app. Kung napapanood nyo yung trending ngayon sa TikTok na video, tapos cartoon siya sa kalahati or cartoon, bale yun, ini-edit yun gamit ang Snow app. Bale, ituturo ko yun step by step, kaya make sure na panoorin at tapusin mo tong video na to. And please, don't forget to subscribe my YouTube channel and paki-turn on din yung notification bell para updated pa kayo sa aking mga video, tutorial na gagawin. Para let's, samahan niyo ako! So yun, nandito na tayo sa screen ng aking phone. Ang gagawin mo lang ay i-download mo lang itong Snow app. Kung wala ka pang Snow app, punta ka lang sa Play Store ng iyong Android phone. Lahat naman ng Android phone ay may Play Store. Hanapin mo lang yung Play Store. Ito yon. Ito yung Play Store. Yan. I-click lang natin para ma-open. Then, i-search mo lang dito yung Snow app. Yan. Tapos, lilitaw naman siya ito, Snow app. Pero pwede mo naman i-search natin ito. Search natin tong Snow app na to. Makikita mo naman siya. Ayan. Siya na agad yung lilitaw. Basta Snow app yung i-search mo. Ito yun. Ang gagawin mo lang ay makikita mo dito yung download. Dahil sa akin na download ko na, kaya open na yung nakikita nyo. Ang gagawin lang natin ay i-open lang natin yung Snow app. Yan. So yun, nandito na tayo sa Snow app. Bale first, ituturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng videos na galing sa TikTok. Halimbawa, nag-video ka na sa TikTok, tapos i-save mo lang sa gallery mo, then pwede mo na siyang i-edit ngayon. Ang first na gagawin mo ay punta ka lang dito sa edit. Yan. I-click lang natin to. Tapos, nandito na yung mga photos mo tsaka video. Kung gusto mo makita yung lahat ng mga photos and video mo, i-click mo lang yung album. Ayun, sa taas. I-click mo lang yan. Then, makikita mo na dito yung gusto mong i-edit. Bali, ang i-edit natin ngayon, ito, i-click mo lang, halimbawa, i-click ko lang to. Yan. Tapos, i-edit ko to. I-click mo lang yung i-edit mo. Yan. Ang gagawin mo lang ay, halimbawa, i-play natin yung video. Diba? Hindi pa siya nakaka-edit. Kung mapapansin nyo, meron siyang TikTok dito. Galing lang yan sa TikTok na sinave ko lang. Ang gagawin natin ngayon ay i-edit natin. Ang gagawin mo lang ay click mo lang yung sticker dito sa baba. Ito, i-click na natin. So yan, pwede na natin i-edit itong videos na to. Bali, sobrang daming effects na pwede mong pagpilian dito. Ayan. Pero dahil trending ngayon si cartoon sa TikTok, ang gagamitin natin ay yung cartoon na effects. Bali, i-click mo lang yung cartoon na effects para lumitaw lahat yung cartoon. Yan. Then, yan, i-click natin. Then, lilitaw yung mga effects na cartoon. Ito yon. Bali, tatry natin ngayon yung trending na effects ngayon sa TikTok. Yung kalahating original tsaka yung cartoon. Ito yon. Bali, i-click mo lang yung effects. Tapos yan, naka-edit na. Take note lang pala guys, may sounds itong video ko na to ha. So tinanggal ko lang yung sounds para di ako makapiright dito sa YouTube. So yan, pag na-click mo na yung effects, tapos na-apply na siya dito sa video, pwede mo na siyang i-save. Yan, i-save mo lang siya, i-click mo lang yung save. Tapos antayin mo lang hanggang maging 100% ito. Antayin mo lang hanggang maging 100% yan, then pwede mo nang i-upload sa iyong TikTok app. So kasi medyo matagal yung pag-upload ng video dyan, kaya ika-cancel ko muna para makita nyo lahat ng mga effects dito. Ika-cancel muna natin ha. Ika-cancel ko muna siya. Ipapakita ko muna sa inyo lahat ng mga effects dito. So ito try natin. Ito ay full cartoon. Kung ito kalahati, kung ito kalahating cartoon, kalahating original, ito naman full cartoon siya. Yan, i-click natin, no? Ayan, di ba?
full cartoon yung video mo dyan. Tapos, ito, nagandahan din ako sa effects na to. Tignan nyo to. Yan. Try natin, ha. Di ba? Ang ganda. Nagbabago siya. Try pa natin yung mga ibang effects. Ito, try natin to. Di ba? Ang ganda ng effects na yan. Pwede mong gamitin lahat yan. Ito, try natin yung isa. Ayan o. Di ba? Ang ganda. Bagong-bago yan sa mata ng TikTok. Mga tao, ay mata ng mga viewers sa TikTok. Pag yan, nakagawa ka ng ganito, talagang pwede may pag-asang mag-trend yung video mo. Diba? Ayan o. Try pa natin yung iba. Ayan o. Diba? Ang ganda. Hanap pa ako ng iba dito. Ito, try natin to. Medyo maganda din yan. Tingnan nyo. Ito, try natin yung isa. Then, try natin to. Ayaw niya dito. Sa original video siya pwede. Yan, diba? Ang ganda. Ito, try natin. So, yan. Pag bago ka palang dito sa dina-download niya pa yung mismong effect. Ayan, diba? Naglo-loading muna siya. Pero pag once na na-download mo na yung mismong effect, pwede mo nang gamitin. Halimbawa, yan. Yan, diba? Ayan, diba? Ang cute. Yan, diba? Then, try pa natin yung iba. Ito, try natin to. Yan, diba? Napakaganda. Then, balik na tayo sa trending sa TikTok. Ito yon, yung trending na cartoon na kalahati lang. Yan. Pag na-apply mo na and then satisfied ka na sa effect na gusto mo, pwede mo na siyang i-save. I-click mo lang yung save. Ito. I-click mo lang yung save. Save na natin. Click lang natin yung save. Yan. Automatic mas-save na siya. Then, antayin lang natin hanggang maging 100% yan. Antayin-antay lang tayo. Medyo matagal pero sulit naman. Pag na-upload mo na yan, pwede mo na siyang ilagay sa TikTok. Then yan, na-save na siya nun. Ipapakita ko sa inyo yung video. Hanapin mo lang yung video. Itong snow. Ito yun. Ito yung mga na-edit ko. I-click lang natin. Then, ito, i-play natin. Ito yung video na na-edit natin. Ayan. Diba? Napakadali lang mag-edit gamit yung snow app. Pagkatapos niyan na-save na natin, pwede mo na siyang i-upload sa TikTok. Kung gusto mong maglagay ng sounds, pwede. Yun, ganun lang siya kadali. Bali yung next tutorial, ituturo ko kung paano mag-edit ng photo. Tuturo ko naman sa inyo kung paano mag-edit ng photos. Ayan. Punta lang tayo dito sa edit ulit. Tapos, album, dito sa taas. Ito, album. Tapos, hanap ka lang ng photo dyan na pwede mong i-edit. Kung gusto mong i-edit yung favorite na TikToker mo, ganyan. Ito, click lang natin tong photo ko. Then yan, punta lang tayo ulit sa sticker. I-click mo lang yung sticker. Then, yung cartoon, julit lang to. Kaya napakadaling gamitin. Yan. Try natin gawing cartoon. Diba? Yan. I-click mo lang yung mga effects. Parang sa TikTok lang to. No? Diba? Dali lang i-edit. Bawa yan. Sobrang daming effects na pwede mo talagang gamitin dito. Ganun lang siya kadaling gamitin. Tapos, halimbawa yan, na-edit na natin.
i-click mo lang yung save. Ito, click mo lang yung save. Try nating i-save ha. Mas mabilis lang to kasi photo lang siya. Yun, na-save na siya. May check, di ba? Nakita nyo? Ganun lang siya kadaling gamitin. So yun guys, hanggang dito na lang tong vlog na to. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. And paki-turn on na din yung notification bell para updated pa kayo sa aking mga next video tutorial na gagawin. Thank you for watching. Salamat. Bye-bye.